guys, I'm Ilonggo Mix TV and welcome to my channel. Kumusta na po kayong lahat? Sa sulok ng mundo po kayo ngayon. Sana nasa mabuti po kayong kalagayan. Sa video ito ay tuturo ko po sa inyo kung paano gumawa ng outro para sa ating mga vlogs. Sa mga bago pa lang po dyan sa aking channel, ako po ay gumagawa ng mga content about video editing na base lamang po sa aking kaalaman. Sa mga baguhan na balak pong gumawa ng mga content, meron po akong mga video dyan sa ibaba. Pakiclick na lang po ng link para meron po kayong idea. Sa ngayon yung ating content ay kung paano gumawa ng outro. At kung gusto mo nang malaman, simulan na po natin. Dapat pala guys, sa paggawa ng outro, dapat meron na po kayong picture, yung profile picture na ginagamit niyo sa inyong YouTube channel. Yan po yung gagamitin niyo para sa inyong outro. At saka yung music na wala pong copyright. Dapat meron po yan para makagawa po tayo ng outro. So yung una nating gawin, punta po muna tayo sa Google dahil kukuha po tayo ng pang background sa ating outro. Click po natin itong Chrome. Then mag-search po tayo dito ng YouTube outro background. Ito na po siya. I-try natin i-click. So, i-click po natin itong images. And then, pipili po tayo dito ng mga simple lang na background. Or ano lang po siya. Plain lang po siya na background para hindi po mahirapan, especially yung mga baguhan sumunod sa tutorial. Click po natin ito. Ito guys, i-try po natin ito. Sa pag-download po nito, long press lang po siya natin. And then itong download image. And then i-click pong download. Open. And then i-click po natin ito. Save na po siya natin sa ating drive. Save. Close na natin ito. So, yung next natin gagawin is, pupunta po tayo sa application na kung saan natin gagawin yung ating outro. At yan po ay yung CapCut. Mas maganda yung CapCut na application guys kasi hindi siya mahirap gamitin. Lalong-lalo na po sa mga baguhan. Sa mga wala pa pong application ni CapCut, punta lang po kayo sa Play Store. And then, mag-install lang po kayo ng CapCut na application. CapCut. So, ito po siya guys, sa pangalawa. So, ako, meron na ako niyan. So, yung mga wala pa, need nyo pong mag-download o mag-install ng application para dyan po tayo gagawa ng ating outro. Need nga i-update yung application ko. Mamaya na lang. Pag meron na po kayo or pag na-install nyo na, punta na po tayo sa application. Po natin itong application. And then, click new project. Kukunin po natin guys yung dinownload natin kanina na background. I-click natin itong photos. So, ito po siya. And then, i-click po natin yung add sa ilalim. I-set po muna natin yung size niya sa 16 by 9. Kasi yan po yung pang YouTube na size. Punta po tayo dito sa ratio. I-click po natin itong 16 by 9 and then click po natin itong check. So, may click siya. Gawin po siya nating 7 seconds. Alam niyo ba guys kung bakit 7 seconds lang siya? Para iwas po tayo sa copyright. Kasi baka yung music na gagamitin ninyo sa inyong outro ay meron siyang copyright. Para makaiwas kayo sa copyright. So, gawin nyo lang siya 7 seconds. Pwede naman siya kung gusto ninyong pababain nyo yung outro, yung bawa 10 seconds siya. Kailangan i-make sure nyo yung music na gagamitin doon ay wala po siyang copyright para safe po kayo. So, gawin na po natin itong 7 seconds. Drag lang siya natin. So, ayan na, 7 seconds. Then, yung next natin gagawin is mag-a-add po tayo ng ating pictures. Yung picture na ilalagay natin dito is yung picture na ginagamit natin na profile sa ating YT channel. So, i-click po natin itong overlay. Add overlay. So, yung sa akin, ito po siya. And then, click natin yung add. So, andyan na sa guys. Para merong shape yung ating picture, so
So, punta po tayo sa mask. Hanapin po natin dito sa ilalim. And then, pipili po tayo dito kung anong shape yung ilalagay natin sa ating picture. Meron dito split, film strip, circle, rectangle, heart, star. Pero kalimitan yung ginagamit is circle. Ito na lang po yung i-click natin yung circle. And then, adjust po natin siya. So, ayan na siya guys. Okay na to. I-click po natin itong check. Yung picture natin, pababain din siya natin hanggang 7 seconds din para magkapareho sila sa background. Ayan na siya. And then maglalagay po tayo dito ng thank you for watching. Punta tayo dito sa ilalim. Add text po tayo. Click text. And then add text. Thank you for watching. Adjust natin siya. And then yung font niya, pwede siya natin i-change. Yung font, click natin itong font. Then hanap po tayo dito. Ano kaya yung magandang i-font? Ito, i-try natin. So, ayan. And then yung style. Halimbawa ito. So, ayan siya. And then yung effects. Try natin to. Hindi siya makita. Ito. Pwede rin yan. And then, i-click po siya natin yung check para ma-apply po siya. I-drag po siya natin kung saan banda natin siya ilalagay. Halimbawa dito sa taas. So, ayusin natin yan mamaya. Pabain po muna natin ito. Hanggang 7 seconds din siya. So, ayan na. Yung picture, ayusin muna natin yung picture. So, ito. Adjust natin siya. Ayan siya. And then yung text, adjust din natin. Punta tayo dito sa ilalim. Sa text. Adjust natin baka hindi siya makita. So, ayan siya. So, kung gusto nyo ilagay yung name na yung channel, mag-add text pa din kayo. Add text. Name ng channel. Yung name ng channel ko. So, ayan. Check. Halimbawa, dito siya. And then, adjust din natin ito. Pabain din natin. So, ayan na siya, guys. Kung gusto nyo siyang lagyan ng palamuti, guys, halimbawa sa Facebook, pa meron kayong Facebook account, Twitter, Instagram, or ano pa. So, ilalagay din natin yan. Kukuha po tayo ng image sa Chrome. Halimbawa, lagyan siya natin ng logo ng Facebook. So, punta po tayo sa overlay. And then, add overlay. And then, kukuha po tayo ng image. Meron na kasi akong naka-download dito. Ito siya. Click add. And then, adjust po siya natin. So, ayan siya. Kung wala pa po kayo guys, kuha lang kayo sa Chrome ng mga free images and then i-download lang po ninyo. Pabain natin siya para magkapareho lahat. So, yan. And then, yung Instagram, pag meron kayong Instagram, add overlay ulit. Hanap po tayo sa downloads. And then, i-click po natin itong photos. So, yung Instagram, ito siya. Adjust natin. So, ayan siya. Pahabain din natin siya hanggang 7 seconds. Okay na. And then next, yung TikTok. So, ito siya. Add. Adjust natin. Pahabain muna natin. Ayan na siya. Next, Twitter. Kung meron kayong Twitter, overlay or add overlay. Twitter. Ito siya. Add. Adjust natin. So, ayan siya. Pabain natin siya, guys. Yan. Pang-adjust muna natin siya, guys, para lumiit sila. Ito, yung Facebook na logo. Kasi maglalagay pa po tayo ng subscribe button. Kung wala pa kayong subscribe button, mag-download din kayo sa Chrome. Siya, ito palitin din natin. Para magkasya silang lahat. Ito rin. Yung Twitter. Ito siya.
And then, maglalagay po tayo ng subscribe button natin. Sa overlay pa rin tayo. Sa ilalim, add overlay. Hanapin po natin yung dinownload nating subscribe button. Sa mga hindi pa po naka-download, download din po kayo sa Chrome. Dito sa download. So, yung sa akin, ito siya. Click yung add. So, naka-green screen siya, guys. Once naka-green screen, diba, ilang ulit ko na yun itinuro na kapag naka-green screen, dapat punta po tayo sa chroma key. So, yung chroma key makikita sa cutout. Ito sa ilalim, hanapin natin yung cutout. Then, chroma key. Yung below, i-move lang po natin siya. And then, intensity, click natin ito. Adjust po siya natin ng 100. Play muna natin. So, ayan siya. Adjust natin siya, guys, ha. Press lang po siya natin ng dalawa nating kamay para ma-adjust po siya. And then, i-drag po siya natin. Dito siya natin ilalagay. So, yan na siya, guys. Adjust natin siya. Adjust. And then, dito sa dulo, mahaba po siya. Hanggang dito siya. I-cut na lang po siya natin. Click po natin itong split. I-delete po natin itong nakaselect. Delete. So, ayan na lang po siya. Yung natira. Try natin. So, ayan na siya, guys. So, andyan na lahat. Next natin gagawin is lagyan po siya natin ng music. Punta po tayo dito sa ilalim. Add audio po tayo. Click natin itong audio. Click sound. Meron rin mga suggested dito si CapCut. Pero yung iba kasi dito usually is meron siyang mga copyright. Para maiwas po kayo sa copyright, hanap po kayo ng mga music na free copyright po siya. Sa wala pa pong idea kung saan pwede kumuha, meron po akong video dyan kung saan pwede makakuha ng mga music na wala po siyang copyright. Dyan sa description box sa ilalim, pakiclick na lang po ng link. I-click po natin itong sa ilalim. And then, i-click po natin itong from device. Pili pa ako dito ng music. So, limbawa guys, yung sa akin is ito po siya. I-click ko itong add. Try natin guys, ha. So, ayun na siya. Dahil mahaba po ito, i-cut po siya natin. Hanggang 7 seconds lang naman yung ating outro. So, i-cut po natin ito. I-select po natin itong music. And then, i-click po natin itong split. So, nakaselect na po siya sa part na i-delete natin. So, i-delete na lang po natin itong sa ilalim. So, yan na lang yung natira. Try natin. So, ayan na siya guys. Yung gawin naman natin guys is, lagyan naman siya natin ng animation yung mga inilagay natin dito. So, yung una is yung ating picture. Punta po muna tayo dito sa unahan. And then, punta tayo dito sa ilalim. Click po natin itong picture. And then, punta tayo sa animation sa ilalim. Hanap po tayo dito yung pa-zoom in siya guys. So, ito po siya. Yan siya. Apply po natin. So, hitiin po siya natin dito para ma-animation din yung sa last part. Click natin yung picture. And then, i-click po natin itong split. And then, i-click po natin itong second na part. Lagyan natin siya ng animation. Try natin sa combo. Madami ditong pagpipilian guys. Explore nyo lang siya yung application ni CapCut. Ano kayang maganda? So, ito na lang siguro yung sliding. So, i-click natin itong check. Try natin. So, ayan siya guys. Yung next naman is yung text. Sa text muna tayo. Hanapin ito sa ilalim. Yung text. So, ito siya. Yung animation. Then, click natin itong animation. Hanap po tayo dito. Yan ba, ito po siya. Adjust natin siya. 3.5. Ayan siya. Check. And then yung next. Same lang po siya natin guys ha. Animation. And then, ano po yun? Showing right. And then yung, ano niya, yung speed niya is 3.5 yun.
So, ayan siya para magkapareho po sila. So, ayan siya. And then, yung next is yung mga logo na nilagay natin. Balik muna tayo. So, dito. Una yung Facebook. Lagyan natin siya ng animation. I-same lang po siya natin guys ha. Pa-zoom in lang po siya. And then, yung speed 3.5. O yan siya. Apply natin. Now, ang next is yung Instagram. Animation. Zoom in. 3.5 yung speed. So, yan siya. Apply. And then, yung next is yung TikTok. Animation. Zoom in. 3.5. Same po sila magkasabay. So, yan siya. Apply. And then, yung Twitter. Animation. Zoom in. Ito siya. 3.5. So, apply. And then, yung last is yung subscribe button. Animation. Zoom in. Itong 3.5. So, apply. So, try natin. Meron pang natira yung picture. Tayo dito sa ilalim. Then, i-click po natin itong picture. Adjust siya natin. Try natin ulit. So, ayan na siya. Pag okay na sa inyo, i-click po natin itong arrow sa itaas para ma-save po siya. So, ganyan. Export na yun siya guys. So, okay na yun guys. So, ganyan lang po siya guys, kadali gumawa ng outro. Yung ginawa ko sa inyo ay yung simple lang para madali siyang sundan, most especially po sa mga baguhan na wala pa po talagang idea kung paano gawin po yun. Or wala pa pong idea kung paano mag-edit. Kasi yung pagtuturo ko dito is hindi siya mabilis. So, saktong-sakto talaga sa mga baguhan na gustong gumawa ng mga video. So, hanggang dito na lang po yung aking video sa ngayon. Sana meron na naman po kayong natutunan at kung bago pa lang po kayo sa aking channel, pakiclick na lang po ng subscribe button dyan sa ilalim at pakipindot na lang din po ng notification bell para maging updated po kayo sa aking mga susunod na videos. Maraming salamat po and God bless.